Ang una ko pong ginawa ay nilagay lang po ako ng 4 cups ng tubig sa ating kaldero. Then, isusunod ko naman po dito ay yung 1/3 cup ng soy. Ayan. Tapos, nilagyan ko rin po siya ng 4 pieces ng garlic. Chinap ko na po ito. At saka po 1/4 ng asukal. Kahit ano pong kaasukal ay pwede, kahit po brown yan o kaya ay white. Tapos hinalo ko lang po ito para ma-dissolve po yung ating asukal sa ating mixture. Then i-ready na po natin yung ating pampalapot. Yan. Maglalagay lang po ako dito ng 2 cups ng water. Sensya na po, nagtapon. Then, una po ay nilagyan ko muna siya ng 1/2 cup ng harina. Ito po yung harina na nabibili sa mga tindahan. Kasi wala po akong available na cornstarch ngayon. Pero mag-upload din po ako ng video na gamit ko naman po ay cornstarch. Ayan po, hahaluin lang po natin siya hanggang sa mawala na po yung buo-buo. Para maiwasan po natin yung pagbubuo ng ating mixture mamaya oil sauce. So ngayon po ay i-add ko po ulit yung kalahati ng harina. Tapos hahaluin po natin ulit siya para po hanggang sa matunaw yung harina po natin. Ayan po, isinalang ko na po yung ating ginawa kanina. Then, maglalagay lang po ako dito na pamintang durog. Ito po yung pamintang powder na ginagamit sa mga maglulugaw. Then, tatakpan ko lang po siya hanggang sa maluto po yung ating bawang. Kailangan po umaaway po siya para talagang sobrang bango nito. Pagkalutong-luto yung bawang. So, ayan po, kumukulo na po siya. Then, i-ready ko na po yung ating pampalapot. So, ayan. As in, kulong-kulo po siya. Ayan na po yung pampalapot na ginawa natin kanina. Okay na po siya. Then, haluin lang po natin siya habang inilalagay po natin yung pampalapot para maiwasan po yung pagbubuo ng mixture o ng ating sauce. Nag-add lang po ako dito ng 1/2 cup ng tubig ulit kasi sobrang lapot po yung nagawa ko. Yan, continuous lang po natin yung halo hanggang sa malapit-lapit na siyang kumulo. Sa kaldero po ako nagluto nito para hindi po madali nasusunog yung ilalim. Kasi pagka sa kasirola po at ganito na po yung ginawa natin, nilagay na po natin pampalapot, mabilis po siya nasusunog. So ayan po, medyo kumukulo na siya. Antayin lang po natin siya ng mga 3 minutes pa para siguraduhin natin na lutong-luto po talaga yung ating harina. At i-ready na rin po natin yung ating pagsasalinan na Tupperware. Ayun po, naka-ready na po yung sa akin sa may gilid. So, ayan, pulong-pulo na po siya. Bago po natin siya isalin, istikman po muna natin siya kung naghahalo na po yung tamis at alat niya. Tapos, iba po kasi naglalagay naman sila ng suka, kaya hindi na rin po ako nag-add ng suka dito. Sila na po yung bahalang magtimpla. Nagmi-mix po kasi nila yung sauce at saka yung suka.
kulong-kulo na po siya. Ayan po. Sasalin na po natin siya sa ating Tupperware. Hahatiin lang po natin siya para po yung isa sa mapahang at yung isa po ay dun sa wala. Wala po akong siling nabili kanina, kaya ang gagamitin ko dito is hot sauce lang po. Opo, pwede po ang hot sauce dito. Okay naman po yun kung available po kayo sa ganyan. Pero mas maganda po sana kung ang lalagay natin ay yung sili na mahanghang. Ayan po, completos recados po yung ginamit kong hot sauce. Kunti lamang po yung ilalagay ko dito kasi baka mapasobra, sobrang pahang niya. Hindi na rin po makain o hindi na rin po masarap dun sa ating fishball. So yan, tinakpan ko na, then saserve na po natin siya. So ayan, may luto na po tayong fishball at kikiam. Ayun na po yan. Yan. Sobrang sarap po nito. Ito po yung talagang binabalik-balikan sa akin. Yung sauce po. Halos gusto nila palanguyin na lang dito. Ayan po. Tingnan nyo po mabuti. Yan. So, diba? Maraming salamat po sa inyong panonood.